So guys, sa mga bisita ko ngayon, halos naghahanap ng inihaw na lawlaw na tamban. Lawlaw, yung tawagin sa amin ngayon tamban. Sa ano, ayan, ito. Ito siya tingnan. Ayan. Ayan guys. Kumbaga ito, manipis pa to. Kulang pa sa taba, kulang pa sa ano, pero tingnan mo, yung taba lumiliyab na pag bumapatak. Ayan. Lawlaw for short, tamban for Tagalog. Ayan guys, ano, request ng mga kamag-anak ko, dahil bihira daw sa Maynila yung ganyan mahali. Ayan. So ito, nag-ihaw kami. Buti na lang mayroon pa natitira. Pero hindi yan ano, katabaan, kalakihan. Kumbaga, ayan. Tamang-tama lang sa ano. So, eto sila. Nagkakatawaan pa sila guys. Nagkakatawaan pa. Si Mother naman, busy. Ayun. Ayan. So mga bisita natin andyan. Katawa lang guys. So pasensya na, bihira tayong mag-live, bihira tayong mag-video, pero barating lang kasi nabibisi lang na ano. Babalik tayo dyan. So paalam mo na guys.